na walang kasiyahan ng isang tao, lalong-lalo na Tingnan mo siya, yung asawa niya rin, hindi rin masyadong nasali din. pagandahan ng sagot. Yung asawa niya hindi rin masyadong nasali. Ano mo? Sino ba yan? Itaki. Couture? OMG. Ba? Level up na siya, ha? Oh, kasali na siya dyan, ha? Hi! Si ano yan? Tangkad niya, no? May anak na yan. Yung balakang yan. Yung siya yan, yung si Kitaki, yung sa Vietnam. Thank you, Kitaki! Ang istorya niya, Vietnamese siya? oo, yung ano siya, ang ginagawa niya, dati nag-ano lang, yung ganun lang yung pang-hack niya ba ng viewers, yung mga ganun. Yung nag-ano siya, thank you, Kitaki! Malaba siyang, ay. Thank you, Kulap mo sila. Uy, nasa Paris sila. Ngayon? Hi, my set is from Ashley. That is from Manila, and this is my outfit. Ngayon ang katawan? Hi, my set is from Ashley. That is from Manila, and this is my outfit. Thank you. Ano ba yun ang sauce? Parang gulang. Thank you, Kitaki. Uy, napalitan ko na. Oh, kakalong. Diyos ko, paano mo nahanap? Ay, very good ka na, ate. Ang dali-dali Very lang good naman ka. pala. Saan nga? Eh, hindi ko na nga talaga mahanap. Saan ba? Saan daw? Saan It takes daw? for me one whole night. Wow, ang dali-dali. Ang dali. Ah, dapat 15 minutes Hindi ako na. natulog. Ay, ko. Kaya pala, Hindi ko siya tinantanan. kaya pala 10 ka na nagising. Hindi ko siya tinigilan. Hanggat hindi ko siya nakikita. Tapos, very proud ka pa na ang dali-dali lang. No. Sana nga ba yun? Ano nga sabi niya? Dali-dali lang pala. Dahol na. Ano ba sinabi niya sa akin? Ayan, Oh, ano? Nahanap mo na. Ano, hindi mo na mahanap, no? Ah, ito. Oh. Ayan. Oh, kakapunta. Ayan, oh. Saan? Manage Yeah, accounts. pumunta na ako doon. And then? Ah? Oh. Yan. Oh. Yan, ima-manage Oh, mo. manage. Oh, tapos? Hindi yan. Oh, see? Pumunta na ako doon. Nakita ko yung kagabi. Tigilan mo ako, ate. The whole night. Wait lang. Privacy check-up. Hindi yan. Proud na proud siya. The whole night niya pala ginawa. Mga ba yun? Nagkanda hilo-hilo na nga ako. Sabi ko, ano ngayon? Hindi mo na natandaan. Hindi. Sabi ko sa'yo, nakakalimutan eh. Ito. Oh. Profile details. Oh. Ayan. Hindi yan, ate. Maniwala ka sa Public. akin. Oh. Oh, ano? Hindi yan. Yan, ako din to. Pumunta na ako dyan. Hindi rin yan. Lacking yan eh. Nakita ko yun, Mayan. Oo nga, alam ko. Nakita mo. Naniwala ako. Napalitan mo nga eh. Kaso nga, nakalimutan Dito mo. yun eh. Nakita.
Total details. Total details. Saan nga ba? Wait. May proud na proud siya ngayon. Nakalimutan. Sige. Ano ba yun? Kaya mo yan. Kasi pag mag-isa ka lang, Makakonsentrate ka. O, ano ngayon? Sana. meron yun. Yung sinabi mo, tinry ko na yun lahat. Saan mo nga nahanap? Wait. Sige. Mag-wait ako. Kasi yung sinesearch ko, iba na yung mga old yun eh. Di ba? Ano ba yan? Ay nako. Kakain muna ako. Ay, kumain kong Before I know. Ay ano, oh. Saan? Pero ba't walang ate mong lakwat siya ah? Saan? Malamang inalis mo na. Hindi yan dyan nakikita. Saan ba? Yan nga. Ang tinatanong natin, paano mo napalitan? Ang tanong. Ayun lang. Yan tayo eh. Hindi ko na alam. Kagabi lang alam ko yun eh. Nakakainis naman. Tingnan mo, pati ngayon din. Kagabi ang dali-dali lang nun may promise. Kaya nga, gali-gali, whole night. Nahanap mo kasi. Ito oh, sabi niya yung kulang. Alam. Tama. Ano? Kailangan ko ba bang tanggapin yung mga nagpa-flood request? Hindi na, alam mo na yan. Kailangan daw i-confirm eh. Sabi nino, hindi. Pero nagpa-follow yan pag tinanggap ko. Ikaw lang hindi. Mm. Sino ba ang kilala mo ba yan? Pag kilala mo, accept mo. Pero pag hindi mo nakilala, di ba mo accept? Ang ganda natin bibilin mo dito. Maganda naman talaga si Ate Bebelin. Kaya hindi siya magsuot ng ganyan. Talaga? Si Ate Bebelin ata ang pinakamaganda sa iyong magkakapatid ah. Oo, pinaulit-ulit mo pa. Sorry. Ay, dapat pala inan na natin yun, no? Ayan ano. Si Ate Bebelin. Ang gusto ko. Parang gano'n natin nag-conversation tayo. Kasi maganda. Umana ako. Oo. Asim.
Inulit mo pa talaga, ha? Oo, si ate bibilin talaga. Anong tawag nito? Boom jam. Jam, boom. Bam, bam. No matching sex, just matching sister vibes. DCLAs. Ito pala magandang dress eh. Isuot ko kay Kuya Hank mo. Tignan mo. Ang shoot kay kuya. Tignan mo. Pasok agad. Ba? Hindi na pala lapab. Kamay ng mga lalaki. Kung saan agad gumagapang. Gusto mo na, ma'am? Hoy! Hoy! Kaya na? At tayo lang, mahilig ganyan mga tao. May babae nga eh. Ay lala, babae ba yun? Meat ko lang niya may takip. Nagluluto siya. Nakita mo yun? Yeah. The customer's boyfriend. Okay, class, today we're going to study about the generation, transmission, system loss, distribution, senior citizens, government taxes, universal charges, fee, or ano to Jeya all na to? Jeya. Lifeline, ano to lifeline to? Or a friend, ano to? What's the pay millionaire? And other charges. Okay, pag-aaralan natin kung paano natin maiintindihan yung makutang kinantong ilagdag sa game natin. Sa ngayon, wala akong idea. Feeling ko kayo din ko. Utang nyo lang. Okay guys, so kung nag-deliver ang tubig sa may kasama ko na yun, ako lang mag-isa. Pabalik na ako ng... Ang galing niya magtagalog, oh. Pabalik na ako ng Austerlitz, nag-deliver sa church. Oo, nakita ko yan. Asawa niya pala Pinoy. Fruit salad. Tapos pabalik na ako. Ang ginagawa ko mostly, ako na mag-isa, kanta ko ng kanta sa sasakyan. So, I will just play a song, tapos singanak ko lang tulad. Just let me know what you think. Sabihin, di ko kayang simulan hanggang kita ngayon. Sabihin na lang, makisabi na lang na mahal. Di na natin may mga salita. Pakisabi na lang. Tumira siya sa Pilipinas eh. Siya. Bisaya. Ako'y malabo. Malabo. Aba may boses siya, ha? Pakisabi na lang na mahal ka siya. Minamahal siya iba. So, favorite song ko talaga dito sa karaoke. Uwi na rin kami ng Pilipinas in 2 months. So, sana magkita ko kayo, at least yung ibang followers ko sa Pilipinas. Sabay ha?
kami ng Tacloban, punta kami ng Iwan Eastern Summer. Namatay na di ba yung asawa niya? May balak din ako pupunta ng Batangas. See you there. Excited na ako. Mag-practice pa muna ako para sa karaoke ko sa akin. Salamat sa inyo lahat. And have a happy and blessed Sunday, everyone. Pagkasabi na lang na mahal ko siya. Minsan may kasama. Big day is coming soon. Everyone brings flowers and balloons. You could be the one to give a gift that lasts as long as she lives.